Sa kabukiran, minsan kami ay minsan. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay at kami ay masaya, masaya. Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon umaabot. Oh. Aro? Himig na inaawit Ang malupit. ay kay tamis at ikaw ay Dua po dre. tuwing umaga ay naglalakad kami. Minamasdan ganda ng pagiging. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatingin. Aman. May amahan sa mga pirok-pirok. Dul. Diri ba itong bitin, di ba? Asa man? Ah, dagko ito gamay ito. Ako nakita dito. Una to dito. Ang hod ni. Dagko to dito yet. Dagko to dito pikas. Ang hangin